Hi guys! Ito po yung first time na gumawa ako ng hamonado roll. Ang aking hinanda ay nag-cut muna ako ng cheddar cheese at saka pineapple. Tapos binabad ko sa asukal at asin ang karne ng baboy. Ito pong karne na to ay kinat ko siya ng butterfly cut para maging malapad siya. Actually, mali tayo. I-line up nyo lang po, iayusin nyo ang mga palaman niya, hotdog, cheese, at saka pineapple ang ginamit ko. Higpitan nyo po ang pagrolyo at isil nyo po sa pamamagitan ng pagtali. Ibabad nyo sa pineapple juice overnight or mas matagal pa kung kaya. Pagkatapos ay pakuluan nyo ang pinagbabaran. Lagyan nyo ng kaunting brown sugar at tubig. At lagyan nyo ng pepper o ibang spices kung anong gusto nyo. Pagkaahon, putulin nyo po ang tali. Maaari nyo siyang iserve ng sliced. At huwag nyong kalilimutan yung sauce na isama sa pag-serve. Okay na po, sarap niyan. Salamat sa panonood. At sana kung hindi ka pa nagsubscribe, subscribe ka na at click mo ang notification bell.